Ita papagayam, isabot mi kada kayo, teserya tayo ita alawas ana pauluhan. Gapo, iti arapa. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. Each moment of my life, the memories shared together. Naimbag ta si Mangput ka ni Esmeralda. Itay pa nga gurura ti sang ilem. Asino, nanang? Siya. Naimbaga na Miss Esmeralda? Nalabitasan ako na malagip pa eh. Nagkita tayo din. Ha? Juan, malagip kon. Nakapasyar ka man? Sige, panahon kayo pa, Alfonso Barok, makamukan. Esmeralda, makamukan ti sang ilem. Juan, nanang. Manipod iti nagkita ta. Saan ka na napukaw iti panunot ko? Saan mo kumangay pa pa na kinadorsok? Ngam napudno iti tarigagay ko keng ka. Nakasagana ka mangikasarkin ka oras. Ngaklunan ti panagayat ko. Anya? Napartak ka launay manong Alfonso. Saan tapay unay nga gamang mo? Mabalin ako na madyak may karking ka ta dayo ti ba't titawan ta. Nadanon ko titawan ko ako rin ta katawan pa'y asawak. Tama kumikuma ka ng isagkana iti masakbaya. Manong Alfonso? Narangayin ti negosyo? Asawa lang ti orang iti biyag ko. Awisin kang agpasyar iti bukod ka kumpanya. Tapno mamuam. Ti kinaimbag ko a tao ken awanda ka sa pakasar sarita. Damo pala nakita ka nakasaritak ni Alfonso. Nalagaan ti riknak ken kuana. Kaya't ko nga isot pakiasawaam. Anya? No arig na, kaamamoy pa'y laang, nanang. No pa'y nagkita kami itin. Ada ka tinadlaw mo a kinaparamag kabayatan ti panagsarsarita yo? Awan matkit di, nanang. Napudno kan napakumbaba ti panagsasauna. Nabaknang ni Alfonso. Nasaya ato ti biyag mo iti den nana. Agbiag kanto ana sa liwanwan. Nanang, idildildak matlaunahin kin ni Alfonso. Kaya't yung kadi ama kaya asawa akon. At saka mo ito iti husto nga edad. Diyak kaya't agdardarasudos. No pa'y napintas ti pakpakita na. Sa kasanon, luagayan ayat kami kin ni Camilo. Oh, pwede ka mo ito makapagsao. Madlaw ko katagtukyat ka. Apay, ada ka din kaayan-ayat mo? Ha? Apay, adi ka makasugbat. Agpagpakaasi akata kayo. Bay anda ko mga desisyon. Saan da kapilitan? Saan ko apawilan ni Manong Alfonsong agaram kanya? Masapol at tingitingak an imbag ti kababalin na. Ito na ang araw natin, ang araw na Day tati problema kita, Paula. Marik na kapilitan nak ni Nanang. Tapno makiayan ayatak kin ni Alfonso. Gwapo ka di daytang Alfonso? Adamat lang nga na. Sana madlaw iti edad na 40. Madlaw nga tigtignay anabak na. Wow, daytan No siya kiti sika. Uray makiasawak adagos ken ko na. Anya? Iswasaan mo na baybayagan pa Esmeralda. No kaya't nakalakit di. Ano na taray bagbagam kini Esmeralda, Paula? Manong Camilo, ay, si Mangput kagaya man. Ay, uwan gayam. Nagkasat ni Esmeralda agayam ko. At kan agar-arong ken ko anabak nang. Anya? Sige. Panawan kayo, pay. Amangan na masiyak tinaragsa ka pa nagsasarita yun. Ne. Payakas di nga tatilangan ni Manong Camilo. Agilong samat. Agar-arom ka di kabsat ko ken ka? Inawis na kagpasyar dito yung parke. Di ka matan matagtagari.
At dagaya mag-araram kan kaabak ng Esmeralda. Isulti ka at imamang mo pagkasawaan. Tay tangarot ti pakariribukak. Asa nung tiyahin na eta? Gabo ka dito. Awan ti maipagpanakal ko. Kabutan ako rapi ak lahing. Camilo, saan mo kumatagibas itong ti kinataom? At dapat pagtuwa-tuwaan ti panagayat ko kan ka. Agyaman ak Esmeralda. Umisam ka nga roden Kayat ko naragsak ti ayan-ayat ta, Camilo. Girl, I need you. I need your love. Saan ka makapagulbud kanyak, Manong Camilo? Nakita kayo kan Esmeralda di parke Nakita na kami gayam. Apay nga saan na kami nginsitgan. Ang mga numabainan ni Esmeralda. Takas ano? Nakairi-iro ti panang putput mo ti iman ng Esmeralda. Ano ko matidakis na? Oray man kat agit inarakop kami. Agayan na at kami, met. Anya? Jack impagaro pa. Naimbag ta kinayat na ka. No siyak ni Esmeralda. Ay, pagan ano kamot nga eh. Ano ti ko nam? Paula, kabsat ka wano niya. Ngamkuy daw ka. Ang mga no isukat na ka iti dayjay bak na ngagar-aram ken kwa na. Namuna ta, dayjay ti kayat ni nanang na apakiasawaan na. Nagsaritaan min dito abanag. Kat, si katipilyan na? Ha, maagno kasta. Si kapay nga awan ambisyon na nga umasinsaw. Paula, Pudno mati ko na ka. No nag-ambisyon ka kumaan ang ituloy iti panagadal mo. Di, natulungan na kumamat ang makapagkulihiyo. Saan ka kumangasitgan ta mga numasinga ka? Naunag sa ti pampanunutan. itay lang ang naduktala ka. Ano sakit palagayam tinakam ni Paula. Ang nakarapramanan na adi nakapagpatuloy iti kulay. Ay na, pasensya am laang hindi kapsat mo. Ambisyo sa mo na dya kapsat mo. Anyamat na itang ibagbagayon, may panggap kanyak na. Ay, hindi. Hey, Paula, ada ka mo gayam di taasi dag adumdumdag. Pagparbeng ka kuma, Paula. Sa narumang akasta ti kinasabrak ti panagsasaritam kininanang. Nanang, pakawanan da ka. Hanggang masurunak. Ambisyosa ak. Wan, aklunak. Awan namin ti ambisyon mo, Manong Camilo. Anya nga ti agbalin to abiyagyo kini Esmeralda. Nuda kayo ti agkagasat. Saan mo lakuman ngay bagbaga ka ni Alfonso Tikas Jay? Nabainan lakit di. Nanang, amog nga aramidan na tikas jay. Tapno maalukoy na tirik nayo, apilitan da ka, makirelasyon kan kwa na. Daan niya kumatdakas na. Biyang ko lang nga inab, di mang kita di pagimbagam. Nanang, Apay, anya pala sa pulong ka ni Alfonso. Nasingpot, may kanak kay tinasaliwan mo na panagbiag. saan na aday ta tinapatag kanya? Kasanon tirik na. Awad ti ka po na di mo masursurong ayatan ni Alfonso. Nalakaasawan no saan asika ti mismo amasiknan nanang. Kasano nga ibagakata kayo? Nga adan kaayan ayat ko. Anya? Ito na ang araw natin. Mabainak na ko man ang mamom da ito, Esmeralda. Ngam gaputa, aggayam ta. Kan agayan ayat kayo gam kini Manong Camilo. Apay kas tamatan ti bagbagam, Paula. Maluksawa kini Manong Camilo. Nagsinong bat kami. Gapo iti kinaawan ambisyon na. Anya? E di pinagsardangan ni Nanang nga nagadal iti kolehiyo. Saanan ang nagambisyon?
Kat gapo iti dayta. Naramraman na ka di nakatulpos. Paula, awan ko matipanggap ko ang makibiyang itisan nyo apan nagkinaawatan. Angam kas kunam, nasingat ka nga kayam. Sa kabsat mo ni Camilo akaayan-ayat ko. Naimbag pa yata kinayat mo. Kat awan ambisyon na. Saan ko mamatakas ta tibagam? O sige, ipapantalat ta na kasta. Ngam, nagagat nga agtalon kan agtarakan iti denguan ni manong mo. Agpada kayo amapnak iti kastalat ta na klase ti panagbiag? No da kayo ti agasawa? Anyan to ti agbali na biag yun? Makapasakit mo't dagit nga ipagpagam, Paula. Kaslaim parupang mutan, nga isinaklaan ti kapsat mo. Kat tutupak ni Manong Alfonso. No siyaklaan, kayat ko ni Manong Alfonso, ta sigurado ak ang maipaayan na itim na saliwanwan abiyag. Saan ka mababalaw iti dayta ka panunutam, Paula? Adan kay ti kabukbukutan ni arapaap. Katraaman kay ti dayta. Ay ayatak ti kapsat mo. Kat agtala ka kay ti kabailan na para iti masakbayan minto. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Imbagakan ka dayta nagsaritaan mi ken ni Paula. Ang pangaasim. Saan mo tulak ko man sa langatan? Diyak asyak ti makagapo iti sanyo apan nagkinaawatan niya agkabsat. Saan ba't nga tayo mapasamak dayta? Tanasingad kayo mat ngagayem. Saan ka matanagan? Bay aklat ng tikabsat ko. Saan mo ko man atutupan? Pagarupan ang malok sa palagayang kanyak. Ambisyosa nga min di kabsat ko. Saan mo ama babalaw? Libre ti agarapaap. Karbangan tayo amin dayta. Wan gayam. Kumusta ni Alfonso? Jay, madlaw ko anapingat ti panagaram na kanyak. Camilo, kayat kong ipudnukan ka, akayat ni nanang dayjay nga Alfonso para kanyak. Anya? Ngam agtalag ka kanyak. Pampanunutok nga ipudnuklangan kininanang ti ayan-ayat ta, Camilo. Girl, I need you. I need your Nay, adda ka mo latan na nakapupok iti kwartaong Paula. Tulungan nakma na mangisagana iti pangrabian tayaw. Nanang, awan ka di pa timbagbaga ni Manong Camilo kada kayo? Ay, awan pa'y may. Sigurado ka indanon laki din ni Esmeralda tinagsarsaritaan mi. Nakigtutak. Nasingad kami nga gayam ngam awan na ibagbaga na akayan ayat na gayam ni Manong Camilo. Paula anak, ang kinaawatan kayo kumagagkapsat. Masurunak lang amin nanang. Ano iti kinaawan ambisyon na. Ang mga namapukaw na ni Esmeralda. Anya? Ay, saan mo kumamot nga ibagbaga ti kasta Ay, no siyak ni Esmeralda nanang. Kay kayat kontay baknang. Ito na ang araw natin. Agyaman na mo na Tapi natgamti awis ko amanganta iti restaurant. Ngam inawis ko ti gayam ko. Yes. Danda ni siguro dayjay. Ni. Isang day ta sumungat. Itay kayo pa'y kadiadi mong dito yung restaurant? Nagpapintasak pa'y nga minsan. Ha? Kasta ka di. Pilya ka talaga. Aywan kayam. Iso ni Alfonso. Alfonso, ni Paula anang singit agayam ko. Maragsaga na ka makamaamukan ka, Manong Alfonso. Naragsak ka gaya makasarsarita, Paula. Agpata kayo na pintas kin Esmeralda. Kasla pa'y agkakaingas kayo.
Talaga? Naglain ka gama po masablog ah. Sige, ag-order tayo ni tikanan tayo. Ada itan ti waiter. Orderin nyo ti magustuhan nyo akanin. Sigurado ka kaditira ti apangideng mo, Esmeralda? Nakasagana kan ama-ama ni nanang mo nga adan relasyon ta? Kanayo na ngamin at damagan no atan kaayan ayat ko. Tamadlaw na anatukyada kiti panagaram ni Alfonso kanya. Kunak man nun ni Alfonso ti sa nga ilim. Naimbag arabi iyo, nana. Nanang, aday pud no kada kayo. Ni Camilo, kaayan ayat ko. Anya? Adan kaayan ayat mo kat daytoy alalaki. Apay, lalaki. Kabalam ka di nga ipaayan, itinasaliwan-wan, apan nagbiag, to'y anak ko. Apay, adi ka makasao. Ibagakan ka ha. Adan kayat ko apake asawaan ni Esmeralda, ama ka ipaaykan ko na itinasaliwan-wan, apan nagbiag. Nanang, saan kumamata ka sa ti panagsasauyo kini Camilo? Isa ti pakiasawa taagayan ayat kami. Saan nakapagpungtutan ni Esmeralda? Oh, lalaki. Apay, saan ka mo na makasao? Nanamo aklang agpaiso, nana. Napudno kiti panagayat ko kini Esmeralda. Nukas pagarigan, tada kami tuti ak nagasat. Ika gumaakto, nga ipayan tinasayat na panagbiag. Anya ko mati mabalin mo nga may pagpanakal. Mabalin mo ka di? Ayapoy, dayta nga ayat. Ha, ala, mabalin mo ti pumanaw. Kat saan kan nga parang Apulos. Dito'y bareme. Una yan akinagubsang ti panakisarita yung kini Camilo, nanang. Nasakit tinakam mo, ha? Gagangay ang masakit, anak. Gaputay ayatak ni Camilo. Ikagbalin ang maag, Esmeralda. Lipate mo dadya, Camilo. Nakatulog ko pa ikit din ni Alfonso. Amatulagan ti kasaryo. Anya? Nanang iba inanda ko, mamat. Da kayo matindi mangidaldal kini Alfonso kanya. Panunutin ng tupay nga agtatakon tayo. Ni Alfonso, ti makaipaaykan ka itinasaya at apanagbiag. Saan ko nga ay ayatan? Kalukwan. Saan nakaamabiyag ti pasig nga ayat? Agpakpakaasi ang kada kayo. Saan ko apawilan ni Alfonso nga agaram kanya? Uri adan kaayan ayat ko. No di mo kaya tapilitan ka makiasawa ka ni Alfonso. Lipate mo, dayjay, lalaki. Girl, I need you. I need your love. Life. The memory Di kagbali na maag, Esmeralda. Lipate mo dayjay tao. Nakatulag ko pa ikit din ni Alfonso, matulagan ti kasaryo. Anya? Iba'y nanda ko mamat nanang. Da kayo matindi mangidaldal kin Alfonso kanya. Panunutin ng tupay nga tatakon tayo. Ni Alfonso ti makaipaaykan ka iti pagnamayan. Ngam saan ko nga ay ayat? Ay, kalukwan dita. Saan nakaamabiyag ti pasig nga ayat? Agpakpakaasi ang kata kayo. Saan ko apawilan ni Alfonso nga agaram kanya? Uray adan kaayan ayat ko. No di mo kaya tapilitan ka makiasawa ka ni Alfonso. Lipate mo, dayjaya Camilo. Sirirain kayo palagayam, nanang. Rabiin, Inururay ka ang makasangpit, anak ko. Apay analiday tilangam. nagkapuha kiti balay da Esmeralda, nanang. Inom si inak ti inana. Kalpasan anamuan ng agayan at kami ni tibalasang na. Anak ko. Naglikat kayang tinakurapay, nanang. Imparo pa na kanyak. Nga na pangyasawaan na iti anak na. Kahit kasano nga rudan, anak. Agpimpinatag kami kini Esmeralda, nanang. Agtalag kakiti kaya na ko. Nga, kasano ka naragsak kami. Nasopiyatan met ni nanang na ti relasyon mi, nanang.
Dahil tatidak kila parikot ko ita, Paula. Idildildil kanyak ni nanang aday jay nga Alfonso ti pakiasawaak. Lipatak ka ni Camilo. Talaga nga'y ayatom unay ti kabsat ko niya. One friend. Ay ayatak unay-unay. Diyak ano, anya ti rumbang asawakan ka. Amo, maawatan ka. At taluksaw mo iti kapsat mo. Magkisarsaritak itakas may sa agayam kan kapsat mo pa iti kaayan ayat ko. Wan, nasingpat ti kabsat ko. Ngamdakal ti pakaatiwan ken ni Alfonso. Nasingpat lang arudan, nabaknang pay. Ngam ni Camilo ti ay ayatak. Kat agtali na edak to anapod no iti ayan ayat mi. Manipod idin niyam amo ka kininanang. Itaman lang na nakita ta. Saan kayo pa nagsarita iti kapsat mo? Awan mo tinay pagbaga na kanya, Esmeralda. Diyak ko maidanon kan ka daytoy. Tamo ka masair lang tiriknam. Lipatin ka kanulangan. Tapno saan nakapilitan ni nanang ama asawa kini Alfonso. Anya? Day tatimbagan ni nanang kanya. Saan nga tangad adan apilitin na kamay asawa kini Alfonso? No saan tan nga gayan ayat? Mariripo ka na ngarot. Ha? Camilo, saan mo kumapanunutan ni agtuadwa ako ni ti marikriknakan ka? Gaputa saan tong agpaliw ti panagayat ko kan ka? Agyaman na, Esmeralda. Ikarik. Saan nakto mapilit ni nanang ama asawa kini Alfonso? Saan ko akay ti makidin na iti saan ko ngay ayatan? Tagbalin to lang ang kalbaryo ti piyak ko. Girl, I need you. I need your Awan ko matikas to yung problema, manong Camilo. No nagambisyon ka idi. Itakat, awan ti maipagpanakal mo, tapno, mailaban mo kumati ayan-ayat yung kini Esmeralda. Ay, maag ni Esmeralda. Sana kinamahag ti agayat, Paula. Amo ka nasingpat ka manong? Ay nga, awan ti ambisyon mo kunakmanan. Mapnakan iti agdama akasasaad ti biyag mo. Saan ko akaya tapilitin ti banag adyak kapailan akong Oden, Paula? Agpatingga kalatan dita? Nukas pangarigan tagasawa kayon to kini Esmeralda. Anyan to ti agbalin na biyagyo? Manangaasi niya po Diyos. Ah? No kinasing pa. Saan ang maatiw ni Alfonso ken ka? Baknang pay. No manakman ti babae. Asino nga tatipilyan na? Namo kininanang mo, nga dagay man kay nayat mo. Ngam sa anak ang maawanan ni tinamnama. Amo nga dan kayan ayat ko. Ngam apay pailanga saan nakasardengan. Gaputan na pudno akin ka. Agayan at kayo pailahan. Aging kahit isang kayo ang makapagkasar. Sa anak ang maawanan itinamnama. Napudno ti ayan ayat mi kini Camilo. Oh, Camilo gayam tinagan na. Masakitan hak niya mabantan yaman na. Pun gayam. Amangan no mabalin na kayam mo kini Camilo. Anya? Kahit kung agbalin na kayam. Gaputan no nasingit kaminton. Nukas pangadikan tasan naklata kayat. Sa anak wanay ang masakitan. Anya ti kinunam Esmeralda. Kayat ni Alfonso amam-amo ni Camilo. Wananang, kayat na kanong agayam ta. Anya mo tayo ta mapampanunot na. Diyak mo.
Ngam gaputa kalikagom na amam-amo ni Camilo. Patgak day takid daw na. Panagkunak, adaga po na no apay akayat amam-amo ni Alfonso ti kaayan-ayat mo. At dalakit di pang panggapin na. Nanang, Dahito titandaan na mga ibaga ka. Uray di mo kayat asinaan ni Camilo. Dumteng to ti panawan ama amiris mo ngad adda ama ikari ni Alfonso nga ayatam. Maragsa ka na kamakamamuking ka, Camilo. Kapsat mo gayam ni Paula. Amom gayam ti kabasat ko. ingkuyog ko ni Paulay tinaminsan anagawis ni Alfonso amangan kami iti restoran. Kablawang ka. Nagasat ka ta si Kati inayat ni Esmeralda. Manong Alfonso, dapat gakong tikit daw mo. Kinalikagumak amam-amu ka, Camilo. Kaya't ka akasininged. Tanong kas pangarigan agbaliw ti panunot ni Esmeralda katibaw ing na ti panagayat na kanya. San kanto kuma amaluksaw. Aniya? Kalpasan ang nakapag-amuta. Jakdam naman ang masa kaili ka rin ti balay. Gaputan na patigtibagakin ka. Ada kahit ko adamakin. Talaga ka di ngay ayatam ni Esmeralda? Saan ko man napagduaduan pa data? Panagkunak. Saan ang anas kan asong batak data sa lutsot mo? Nas ka na mamuak. Gaputay ayatek mo ti Esmeralda. Kabaulak nga ipaayan itin sa liwanwan na panagbiag. Akwak. Nanumuak lang. Nupudno ngay ayatam. Ipabusoy mula nga nitipudno amang ipatbatag kenkwana. Ken makaipaay itin sa liwanwan abihag. Katsyak data. Alfonso. Wan, siya tipudno ang makaipaay iti pagragsakan na, Camilo. Kita may tamanong Camilo. Nasikap mo't dayjay nga Alfonso. Kinalikaguman na mamamuna ka? Nagpamarang akayat na ti makigayam kanyak. Tapnoom siya naklagayam. Ngam no nagambisyon ka kuma. Saan ka matagtagibasit? Paula, mabalin ka day. Manawan na kami pailaang itikabsat mo. Bayian na kami ang makapagsarita. Sige, anuman gayam. Napagsaritaan nyo kadidaytan kini Esmeralda? Saan pa'y? Camilo, anak. Saan kumada ito'y ti ad-adda apakasairan tiriknam? Ngam, agpada nga adda kalintagan da Paula kanday jay nga Alfonso kadagiti bagbagadakin ka. Nanang. Ulitek anak ko, saan kumaamasair tiriknam? Saan, Nanang? Pudno mat ngamin. Amo gayam, noan niya akita ti biyag ti kabailam nga ipaay kan ni Esmeralda. No, bilang tagasawa kayo. Oh, agsinaay ka. Tama amiris mo, apod no, dagiti ibagbagakin ka. Isungay tapay laeng anak ko. Agpanunot kan. Anya ti kayat yung aramidak, Nanang. Lipate ko ni Esmeralda kat ipaay ko ti waya-waya nang agpili iti may kay paaikan kuana iti paglagsakan na kasta kadi. Jak ising-singasing day tangaramidam, anak ko. Makamukan ngagpanunot, noan niya tinasaya at ngaramidam. Girl, I need you. I need your love. Maluksawak man kini Manong Alfonso iti daytang inaramid na. Nagpamarang akayat na ti makigayam kan ka. Tagayam
Tagibasitan na kalaang. Putnumat nga mintimbaga na Esmeralda. Nanumuak laeng. Idinto ani Alfonso. Napaknang. Kabailan na nga ipaitinasayat abyagan ka. Ngamasan ko nga ay ayatan. Sikat ay ayata. Ngam, saan tungota nga agmaw-maw data panagayat mo kanyak? No agrigat kan tulang iti dinak. Anya ti kayat masawan iti dayta. Camilo, kabaalak asamiran ti rigat. Gapoy ti ayan ayata. Nagyaman aklaon na Esmeralda. Kat sapay ko ma. Uraan niya ti mapaspasamak. Saan itong agbaliw ti panagayat mo kanyak? Kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Paniwalaan mo. Nasayate may kaditi balay Manong Alfonso. Oh, Esmeralda. Mailiw ka kading kanyak? Nagbaliwan tirik nam? Kat naamiris mo na siya tirumbang ngayon. Nagbidot kay ti dayta pampanunutam. Namuak man niya tipod napanggap mo iti panakiam-amom kin ni Camilo. Tapno tagibasitam lang ti kinatao na. Imbagak lang di po no. Gapo tabak nang ka. Namnamama ka ba ilam nga ipaay ti pagragsaka? Naragsak di panagdinata nga katsawa. No kumplito ti pagbiagta. Gamlaglagi pang kumamat. Ada ka rin dagiti agkasar nga agayan ayat. Agbinulig da itirigat kan namay. Esmeralda. Ladingit at ngay pagakan ka. Wan, mabaling nga da amin kan ka. Ngamday ti pusok. Saan mundo pulos ama ikutan? Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Kinamaag amin nga imbagam kani Alfonso Esmeralda. Masursurong tumutla ang ayatan. Nanang, saan ka diyan nakapagsarita kayon? Bay andak kumamat nga agdesisyon, abukbukod ko. Alawan, saan ka napilitan na makiasawa kini Alfonso? Ngam ti ibagbagakan ka. Saan nga imposible masursurong tumutla ang ayatan? Aging gaada kami kini Camilo ti agayan ayat. Saan to mapasamak dayta? Saan kayo pa nga agasawa? Napudno kami iti karing-karimi ti tunggal maisa nanang. Agtalinod napudno kami kini Camilo. Ad-addan nga imaday tirik na kini Manong Alfonso. Kalpasan ti amin nga inaramid na. Mabalin na sana kamawatan iti daytoy nga ramide ka Esmeralda. No kas pangarigan takaguran nakto. Sapay ko ma. Tad-adan to kumang agpanuray tinapudno panagayat mo kanyak. Kat maawatan nakto. Wena. Daytoy lang ti amo ka pamuspusan. Dopay, diyak ko makapailan ang mapukaw kay tibiyag ko. Mailiwak tukin ka. Anya ti kayo ta sa unday toy? Apa nga impake ka kadagiti arwatan? Biro ko krigasat ko di syudad ading ko. Anya? Naimbag man ta nagbalaw ka? Kat kayat mo ta agambisyon? Aywan gayam, amo ka di na ito ni Esmeralda? Saan? Ngam, panggap ko ti mangibati iti surat. Tadyak kabailan nga imatangan ti panagarubos to dagiti luana. Payat ti panagpakada ken kawan kunton iti imatang na. Manong Camilo? Gusto ka ading ko. No saan nakagambisyon. At niya kumati mabalin ko pagkarit to para iti masakbayan mi kini Esmeralda. Manong, pasensya ka kuman iti kinagubsang ko kan ka. Ay ngam, siya pa'y amis mo ti nung umsikan ka. Saan ka akagura ading ko? Maawatan ka. Sapay ko matagbaligi ka iti ambisyon mo, Manong. Saan mo aliplipatan? Ti mangibati iti surat kini Esmeralda, ah.
Adayon ti tricycle ang nagluganan ni Manong Camilo, nanang. Ang mga nakalugan pa yun iti bus. Ano? Magluluwa kayo paila. Paula, anak. Italaang amaya dayo ni Camilo iti danata. Tsak namnamaan daytoy nga inaramid na. Nanang, gapo iti arapaap. Wan, kapaw iti arapaap. Aday ta, tinang babalawam iti kabsat mo. Pinabasol mo ti kabsat mo. Ana iramraman ka kung kunam kiday. Banag ang nagbabawyak, nanang. No, kaano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro kan natin na imbag agasat na ijay syudad. Isutipan na kaamiris ko, nanang. Uwan gayam. Adda ka di imbati na asurat para kini Esmeralda. Girl, I need you. I need your love. You for a long, long time. Jak namnamaan daytoy nga inaramid ti kabsat mo, Paula. Gapo iti arapaap, nanang. Wine. Gapaw iti arapaap. Ada itati ng babalawam ijay kapsat mo. Agasam, pinagpabasol mo pa ijay kapsat mo. Ibagbagam anay ramraman ka. Banag ang nagbabawyak, nanang. No kano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro kan natin napintas agasat na ijay syudad. Ayun gayam, nanang. At da ka di imbati na kada kayo asurat para kini Esmeralda? Ay, awan may. Ay ko, amangan no imbati na ijay kwarto na. Ay, nanang, inakman kitaan. Day talangan no nalipatan na tinagpakada kini Esmeralda. Namanong aritawan na sana nagparparang kanyak ni Camilo. Apay nga ta. Ang mga nagtamatan sa kubanit na. Amo ka sana ka maibturan at di makita iti sumagmamanong altaw. Oh, Esmeralda. Kasla saan ka makaid na? Nanang, Oh, nakiktot kan sapay. niya nga ta. Ibagak nga ta kini nanang. Ngam amangan no. Oh, Ay, ko. Ay, awan ka nga man na daytoy nanang. Awan. Anyiti ko lang, Paula. Tanda ni makalawasan manipod nagluwas anapan ijay syudan. Ape asa na nagpakada kanyag. Imbaga na hindi ang mangibati iti surat para ken ka. Ay nga, nalipatan ng samat. Apay, anya tinapan na ginagara ijay syudad. Napanlagsapol iti trabaho na. No, kasta agbayag ijay syudad. Ang ape asa na nagpakada kanyag. Saan na ka no ang maibturan na kita ang ti panagluwam? Nagpakadagan ka. Tsak nam namaan dahil yung aramidan ni Camilo. Pimbano adi man na nagpakada kanyak. Sapay ko matamaawatam ti kabsat ko. Para iti masakbayan nyo ka no. Tapno saan ang maatiwan kini Manong Alfonso? sana nakatrang ka to daw iso simbre kaklatan. Ada ka diti bagayo, nanang. Esmeralda, nakita nga sangsangit ka adimtan. Di nakpay sinungbatan itay pinagunyan ka. Adala na unag apang panunotag. Adda ka di problema? Amok, nagsangsangit ka.
Anda ka di saan nyo ang nagkinaawatan kan Camilo? Ha? Ay, awan nanang. Awan. Nasingpat ni Camilo. Abi, kasla matartaranta ka. Umawan ni nanang ang pinanawanak ni Camilo at nagpakata. At naman ang alukuyan, ti pa nang ibawing ko ti matang ko kini Alfonso. Apay, hindi ka magasao. Sige, sikat baka mo. Ngam nadlaw ko, nabayagan asaan nakapinasyar ni Camilo. Saan ko mo tapapawilan? Pakatlaw pa yan ni nanang. Apay, kasta ka, di ka madlag saon. Agtanta namitim ka? Nanang. Sige, panahon ka man langan dito kwartom. Uray ni Alfonso, nabayag mo na di pimasyar. Amangan no na upay mo tan. Girl, I need you. I need your love. Hindi lang nakalugan na kiti boss. Talipatak kayang tinagibati ti surat para kini Esmeralda. Diyos ko. Kaslain gagarak natin tininagpakadakan ko nga. Kamusta ka tanti ay ayatak? Sigurado ak ang nakita dan kini Paula. Kat naibagati kabsat ko ngay mayak ni di syudad. Sapay ko tamakasara kakatago si pagtrabaho ak dito syudad. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala. Manong Alfonso, nayaw-awan kan sa? Sana ka nayawan. Talaga ni Camilo ti gagarak. Anya ka di tigagaram iti anak ko. Nana. Kalpasaan, ti panangibabam launay iti kinatao na. Umay kapailaan. Mangsinsintir ka kaday, Nanang? Ladingitan. Awan ni Camilo. Kasta ka di. Sige, sanak nga rin din nagbayag. Agsubli ak tulangin. Sandang impud no tinapanan ni Camilo, Nana. Dagiti karuba dati nakamuak. Nagpasyudad ka no? Anya, isumot la na bayagan adipin masyar. Amo nga ta ni Esmeralda. Dahil tisan ko nga mo. Saan nga ta nagpakada ni Camilo? May turan na panawan latan ti kaya nayat na? Mangano da ita amati pakariribukan ni Esmeralda. Dahito hindi napinta sa kundaway ko. Alfonso. Ita ang naging nadayuran. Amangan na makalipat dan itong kalmaysan. Kat masurusuro nakmatin nga ito ni Esmeralda. Napanagnagak no kasanot ti panagpimpinatid ta. Amangan no nagtulagan da matiya adayo ni Camilo para iti masakbayan da. Aramidek ti amin nakabalak. Tapno magunod ko ti ayat ni Esmeralda. Nanang, nasangpatan kayo magsangsangit manan. Ni Manong Camilo man nga tanti panpanunutan nyo. Paula, anak. Nasurok ka makabulan na yun manipod pimanaw dyan kapsat mo agam-aging gaita. Pulaws at inagsurat. Dahil tamot ti babalawag. Di naman lamasahon ti umawag. Kat agpata kami matngad da cellphone na. Ay, maganmot no at dandakay sa napasamak ijay kapsat mo, anak. Nanang, saan kumamot aday ti panunutan nyo? Ay, uun gayam. Di mula dinamag kan ni Esmeralda. Ang magando isukit di mo ti inawagan jay kapsat mo. Awan mat nanang. Mas daawak man.
Nalipatan na tinang ibati iti surat, ang nagpakadaan na kuma, sa di na pa'y awagan. Amo ka pimanaw ni Camilo. Asa na nagpakadakin ka? Ha? Kasano nga mong dayta? Anya ti kayta sa kunday tangin naramid na. Inggagara na ti pimanaw at nagpakada. Tasan na kan, ngay ayatan. Pangaasim. Saan mo kumamata sa bidungan ti panunot ko? Jack pulos pagduaduan ti kinapod no ti panagayat kanyak ni Camilo. Imadayo tanamnamaan na ngamin asan na maipaay ti nasaya at abyaking ka. Kat siyak ti makaipaay ti dayta Esmeralda. Saan kunto ang maibawing tirignakan ka? Apay, anya tatakin kuha na nga awan kanyak. Nasing pwetamat, guwapo ak, dakwartak. Nasong batak idin dayta sa lutsod mo. Agkamtod ka dito'y pusok. Gaputan ni Camilo lang ti ay ayatak. Kat saan to nga agmaw-maw ti panagayat ko kan kuana. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away. No pa'y patpatang tinakam ko. Adadag iti kong taway ama panpanunot ko. Apay a pinanawanak ni Camilo at di man lang nagpakada. Sa dinak man lang malagip hawakan. Tsak mawatan. Nganya tagtartara iti panunot ni Camilo. No apay nga inaramid na daytoy kanya. Esmeralda, siririing ka pa'y. Tubag ng tirabi eh. Unyag pa iso. Namangan ni tirabi. Madyak pala maalat itutulugag. Maturog ako, nanang. Iti pangmaro doon ta silaw di takwartob. Sayang ti kuryente. Wan, nanang. Nagagragsak kami kini Camilo. Kaputay ayatin mi titunggal na isa. Itibaat nga ipadlaw launay ni nanang ani Alfonso ti kayat na para kanya. At atangay mero ti karing-karimi. Kalpasan na. Kala at apimanaw at di man lang nagpakada kanya. Camilo. Apay nga'y matayo ka. Di ka man na nagpakada kanyak. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy. Girl, I need you. I need your Madlawan na kitipiglat iti sugat ko iti ropak. Kastamat iti takyak ko. Kapo iti panakadisgrasya kiti. Diyak na puutan ti kutya ng dungpar kanyak. Kabayatan ti babalasib ko iti kalsada. Naimpagta sana ka napakarawan. Kakin ko kwa iti kutya nakadisgrasya kanyak tinakamo ng bayad tinagastos ko iti ospital. Kat ti pagsayatan na pa'y pinagnaidnak iti dakkel abalay na. Pakalaglagipan na kano ti panagabron na dahito abalay. Napukaw ko ti silpon ko iti dadya pa nakadisgrasyak. Isu siguro dahito ni Mang Bernabe. Amang ano nalipatan na ti bukod na atulbak. Oreda kami kininanang. Madanagan kami una yun. Amang ano niya mo tinapasamak na tadi mo tila umawagan. Di pa kalading itaklaunay, Paula. Tsak
pulos maawagan ti cellphone na. No namin ano mo't nga inawagak. Nakaidtap sa cellphone na, tas ang pulos nga gring. Nasingad na nga kayam. Saan ka kumamat nga gilimat kanya? Ne, anya ko matiilimot ko kan kay Esmeralda. Anya timbaga na itikan ka. Sakpay api manaw. Agbiro ka no iti trabaho iti syudad, para iti masakbayan nyo. Amok unay ti kabsat ko. Paula, Ngam no patyum alino ko na kanimanong Camilo, kat binaybayan na kan. Lipatan mo dun, kat ibaw mo lang ti imatang mo kinimanong Alfonso. anya. Paula, agayam ta. Kabsat mo pa iti kaayan-ayat ko. Akwag, ambisyosa ak. Praktikal rin pa nagpampanunot ko. Nasingpat kan bak ng ni Manong Alfonso. Kunaklo napatagakkan ka kas gayam mo. Saan mat gayam, Paula? Ito na ang araw. Nanang, nagsangsangit kayo manan. Madlaw ka dagiti matayo. Anak, adyagatan gagpaiso tinapasama ki jay kabsat mo. Awan na pulos ti pakadamagan tayo kan kawanan nanang. Saan tayo matamawagan? Ang mga nuna tayo mo dun. Ay, apaw, Paula. Di ka kumamot ag sao iti kasta, kabsat mo dayjay. Ay, dadayo maapaw. Adala nga ron nga, agsangit kayo. Nanya lang amin di sa asawang mate, Paula. Ay, apaw. Nalaglagan ngamin a panunutan. Anya kan sa? Sa narumba nga kasta ti panunuta, maipanggap iti kabsat mo. Nanang, lading ka. Ay, apo, dadayom ka di Apay, anya gayam timbagbaga ni Esmeralda may panggapi di kabsat mo. Malidayan nanang. Imbagakin ko na, no agdo-adon itirik na kini Manong Camilo. Ibaing na lang ti matang na kini Manong Alfonso. Imbagam ti kasta. Amo yung ambisyosa ak nanang. No siyak ti pagdatunan ni Manong Alfonso. San anarigat nga ayatan, tanasingpot mat. Ay, sika talaga, Paula. Saan ka makatulong? Agpada kay timbaga ni Esmeralda. Tipod no, madanagan ak mutin kini Manong Camilo. Agyaman na kay manukot kang pasyarta. Kalpasan ti panangan ta dito restaurant. Ibagam lang no sa dino ti kahit mapapanan. Apa ito malongkyaw ka? Awan matlangan ni Paula. Esmeralda. Sapay ko matamaawatan na. Sige. Awan problema kanya kleta, Esmeralda. Oh? Ni Camilo. Uwan. Isulakit na dahil nakita. Tsak lakit di agpitot. Girl, I need you. I need your love. It won't be easy. Agyaman na ti manukot kang pasyarta. Kalpasan ti panangan ta dito restaurant. Ibagam lang no sa dino ti papananta. Ni, kanya ti pagtaltalang kayawam. Awan matlangan ni Paula. Esmeralda. Sapay ko matamaawatan na. Sige, sige. Awan problema kanya. Ni Camilo. Uwan. Isulakit di nakita. Ha? Tsak lakit di agpitot. Mabiglaan. Paula, ada kagayaman. Nakita ni Camilo. Ditakan. Nagdagdarasan na pimanang.
Nakita na kano ni Manong Camilo. Ay, agar arapa apsa. Ano ti mapaspasama kini Esmeralda? Urek lang na upay. Saan matgayam ani Camilo? Kayang ingas na lagayam. Anya kaya Esmeralda. Sakti ka duwam. Ni pela Camilo ti pampanunutan. Ah, ne, makaungat kan samutan. Aguli magkalaan. No makagura ka, agawit tayo langan. Iramraman mo kayo ni Paula. Nalpasan nga datay dito eh. Ngam di kahit ko. Siya ti kasangsangom. Saan ko masapali mo ti pampanunutan, Esmeralda? Ladingitan. Jak tanggap ni Mang Sayer itirik na Manong Alfonso. Nagyaman na ka. Dito ang waiter. Agorder kayo na. Pasensya ka lang kumang kanyak, Paula. Awan ka nyaman na, Alfonso. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Napayagan na jak si Mim si Miti Arak. Ngam kahit kumanang tagbartag. De. Anyat na pasama kiti pa nagkuyog yung kin Esmeralda. Sana ka nakatikpal na na. Agasi, sikli kadwana ni Camilo pa ilang ti pampanunutan na. Aniya? Ada nakita na ijay restaurant akay ingas kano ni Camilo. Kat pinanawan na. Ay na. Binaybayan lang nga rodan ni Camilo. Dahil ti pagluksawak. Iswa kahit ko tagbartag. Pasensya ka yun. Naginumak di balayo. Ngam na panunot ko. Kababayin mo't kiti nagpaiso. No dito ya pa yung nagbartag. Sige lang. Maawatan ka. Napanagnig ako na talaga apat-pat gamono ay ayatan ni Esmeralda. Nagigtutak iti pan nakakitak nga gininom ni Alfonso. Kat panpantayan ni Nanang. Nga, apay adito'y balay ti pagpartagan na. Kaya't na nga ipakita ti luksaw na kanyak. Latingitak laangan, Alfonso. Sapay ko nga, tamautog mo to na saysaya at no ibaw ing mula ang tirik ng iti sa bali. Numan pud no abinay pa'y anak ni Camilo. Tsak tumabalin ti agayat iti sa bali. Asi sisugat pa'y laang ti puso. Talaga nga ay ayatin launay ni Esmeralda jay kabsat mo, Paula. Agasam, ar-ara paapon na pailaag. Nanang, nadlaw ko na luksaw ni Manong Alfonso. Anya? Ay, Nakaunag ti sinaay mo. Sa nakalidliday kayo manan, Nanang? malagip ka jay kabsat mo. Ay, anya nga tang agpaisaw tinapasamak na. Nanang, dakayat ti agsang. Tama nga, nagsangit kay manan. Ay, saan ko akayat a panunuto na natayan jay kabsat mo, Paula? Madakot siya. Uwin ka raw. Kasla iti batog ti balay tayo, tinagsardangan na. Anya? Nanang, ni Manong Alfonso. Girl, I need you. I need your Paula, kaputakit kita anak matlatan. Ipapas ko matimang mingminging ka. Saan ka matgay mamaati witi kinapintas kin Esmeralda? Ne, di na kumamat pagbabartakan
Sana ka na Bartek. Nung pa'y nakainumak lang. Mas dawak mo apay aditi balay ti imayan. Kagap-gapo kiti balay de Esmeralda. Naginumak kiti ay. Kit kalpasan na napanunot ko ti may dito eh. Tapnoan niya. Ibagaman kanyak dagpaiso. Anya talaga tinapasama kiti kapsat mo. Diyak mo. Awan pulos ti damag makinkwana. Nanyo tinapasamak nan. Talaga ka di ngayong gagaran na titinagpakada kini Esmeralda? Nalipatan na lang tinangibati ti surat para kini Esmeralda. Ngam, mabalin na kumamat nga awagan. Uray da kami, di na kami inawagan. Apay nga ta? Diyak mo. Awan na pulos ti pakadamagan mino. Anya kitin tinapasamak na. Pasensya ka no niramraman ka kinaluksaw ko. Ngamin, talaga ngay ayatin unay ni Esmeralda ti kapsat mo. Saan ka ngungtan? Diyak mo ti pilit nga ibawing mo lang ti matang mo kini Alfonso. Amo kakaluksaw dak gapo iti napasama kiti restaurant. Saan mo ama babalaw di tao? Tiyang kulaang mo ti mang patigmaan kan ka. Awan sa balya pampanunutek no saan at ipagimbagam. Kagrunaan da. Ti masakbayam. Maawatak tay tananang. Ngam awan ti mabalin ko. Agtukyad ti pusok amang ibawing itirig na kini Alfonso. Ay, binaybayan na kan ni Camilo. Di ka kumamutag balin amaag. Saan tayo nga amo? No niya tipod na napasamak nanang. Dinto pa inagpakadakan ka. Kuna ni Paula, nalipatan ni Camilo tinangibati iti surat. No apay adi mawag. Awan ti makaibagan no anya tiga puna. Ay, diyak ka muukad ka. Ay ayatak ni Camilo nanang. Kat agtalakak kan kuana. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I hope. Kalpasan ti panaggapo ni Manong Alfonso di ti balay. Nagdiretso di balay. Amang ano na pununot na nga ibawing nalaang tirik nanakan ka. Anya kan? No anya la dito ti pampanunutan. Nagdamdamag lang maipanggap kini Manong Camilo. Nakalidlidayak. Numalaglagip ko ti kapsat mo. May iliwak launayin kan kuana, Paula. Awan ti maibaga kini Manong Camilo. Kaputang madandanagan kami makininanang. Anya talaga tinapasamak iti kapsat ko. No anya ngamin ti makagapo, adi mo't la umawagan. Tapno malag-anan mo't atirik na tayo. Esmeralda, aloksaw at talaga iti napasamak iti restaurant. Amok, maawatak. Tapno saanan ang masakitan. Lipatan naklangan. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling Natingitat mo na sa ko tirik ng Manong Alfonso. Pakawanan na kuma. Gumawagawawa kiti panakayat mo. Ibawing mo kumantirik ng kanya, Esmeralda. Tanapudnuak iti tarigakay ko king ka. Pasensyakan. Awan tinagsaritaan mi kini Camilong agsina kamin. Gamanya ti kay tasawan ti narami daking. Saan tayo nga mo tiga po na? Pero urayak nga awagan nak ni Camilo, tap nagpalawag kanya. Anya? Diyak kaya ta masakitan ka. Kat di na ko makagura. No diyak maibaw ing tirik nakkan ka. Iso ana say sayaat, no sumapul kalangan iti sa bali. Ngam sikat ayatak. Manong Camilo? Nalakanak lang ang malipatan. No talaga akayat nak alipatan. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I hope. Pasado alas 10 kaya men terabi.
Narabiyanak man na nakasangpit iti quarters ni. Marik nagtibanog ko. Diyak pa'y nangan. Nasuro ka na makabulang ko dito sa Saudi. Babaan ititulong ni Manong Bernabe. Huwag gayam. Kumusta nga tamad na nagiti na panawak kaya Pilipinas? Sarsardam pa lang ijay. Padasak man nga awagan ni Paula. Nang paglakit din na may kabesak pa lang tinumiro na. Aday ta. Agri-ringin ti cellphone na. Hello? Paula, ading ko. Kumusta kayo kininanang? Manong Camilo? Sinibiyag ka? Apay, di ko na yun nataya kaon. Nadisgrasya ak idi. Ngem nagasatak, tas saan ka napakaruan. Kat dayay mo ta napasama kanyak. Isutin ang ito na kanyak itinasaya at amasakbayan. Girl, I need you. I need your love. Ay na, anak ko aya. Gihapon nagtanak kasarita na kumutlaangan. Hinaapo, madaan, danagan kami launay amang pampanunot noon niya tinapasamak maun. Pwedeng itaklaon ay nanang. Saan ko nagayayat ang tinapasamak kanya? Nadisgrasya ak. Anya! Ay, nukasta! Dandani ka mo na tayo, anak ko! Saan na ka napakaruan, nanang? Ay, Saan kayo nawagan? Kaputan na po ka kumati cellphone ko. Adda kita dito sa Saudi. Babaan titulong ni Mang Bernabe. Anak ka disgrasya hindi kanyak. ay, Nagbalin ka din ang singid, nanang. aya! Ay, na anak ko, nakadanon kagaya mo dita abroad. Ay, maragsakan nak para ken ka anak ko. Kat agan-anad ka kumaditawan. Uy, nanang. Saan kayo madanagan kanyak? Bayan nyo. Baliwak tumanin ti umawag. Kaya mabalin ka di? Kasaritak pa'y kumabit ni Paula. Ay, oo na. Paula, kasarita nakakano ni Manong Mau. Atay. Manong, inawagan ka din Esmeralda? Saan pa, yaring ko? Di mo ko may pagpagagan ko na ang inawagan kayo kininanang. Sakto ti makamong agpalawagin ko na. Makaam mo ka? Di mo ko mabaybay ano talaga ngay ayatam Ang mga no makapanunot nga ibaw ing nakit din tirik nana kini Manong Alfonso. Dahil timbagan ni Esmeralda kanyak, nana. Lipatek kanulangan, katibaw ingko ti matang ko iti sa bali. Anya, kat anya nga ti pangatang mo. Saan ko pala nga muna niya ti sa marunong aramidak? Ay, sana mapalinday to'y. Kasaritak ni Esmeralda. Ay, ti anak yung ano talaga saan nakakayat. Ay, awan mabaling ko. Natangan akon, kahit kumaten ti badan iti bukod na pamilya. Nagasat ti babae nga ayat, Alfonso. Nasingpet ka. Nasaliwan-wan to ti biyag, ti agbalin nga asawam. Kat ni Esmeralda kumatikait ko ama asawa. Ngam ti dagas na. Nilata kami lumatay ayatin na. Anya kakadimat aya anak ko. Ang mga no agbabawi kanto no makasarak ni Alfonso iti sa bali. Sa anak pa nakasaganang agayat manan nanang. Tsak mabaling nga ipaay ti pusok iti sa bali. Aging ka iti saan kami ang makapaglinawag kin ni Camilo. Di ka gumagbali na maag. Binaybayan na ka lang arurin. Kaya't kung agsarita kami kin ni Camilo. Ay, luktam ko mata panunot mo. Adayo, anasaysaya at ni Alfonso ngam dayjaya Camilo.
Alfonso, kunak no, madanon kayo kini Esmeralda dito yung restaurant. Siksik ka pa mat. Sika lang tinawis ko. Ha? Kahit ka makasarsarita. Amom, kahit ni Esmeralda ng ibawing ko lang ang timatang ko ito sa pali. Ano di kahit masawan? Napintas ka. Saan mo siguro adakas ni bawing kong tirignakin ka? Asla tsak magustuhan ti panggap mo. Saan na kami kumapaglulokwan nga gayam? Anyang di kahit mong ibaga. Awan panggap ko amang lokokin ka. No, saan ka pa asigurado itirignam? Saan ka kumangagdardarasudos? Sige. Pakawanan ako ma. No di mo nagustuhan dagito yung imbagak. Mabalin na matagsinningat. Saan ka di? Paula? Saan kung amo na niya talaga ti panggap ni Manong Alfonso? Iti pan nakisingad na kanyak. Maragsakan nagpara kada kayo adwa. Anya ti kahit masawan? Anya ti amom. Amangan mo da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Abay, saan mo ka di akayat ni Alfonso no kas pagarikan? Nasimpat ni Manong Alfonso. One friend, nasingpat. Numaawanan ni tinamnama kanyak. Sapay ko ma, kasi kalaangan ti ayatan na, Paula. Nanggag ko tinagsarsarita nyo kan Paula. Ambisyosa mo't dayjay? Agawin nakit din ni Alfonso kan ka? Ni, sa balin sama tinagawatan nyo tinagsaritaan ni kini Paula. Esmeralda, panunod ka ko ma. San anarikat nga ayatin ni Alfonso? No aklunam ikasar na kaadagos. Nanang, Di mo kumamasiraan na namin pinsan tapusom. Apay, di mo ipaayan iti gundaway ni Alfonso? agtukyat ti pusok, nanang. Gaputan ni Camilo latan ti pampanunutab. No kinabalam nga ayatan ni Camilo, apay kumaasaan ni Alfonso. Ha, masurunak. Taka man langan. Pinanawan na ko ni nanang. Apay namin nga agtukyat tirik na. No talaga na po ko ni Camilo. Apay adyak padasan alukatan ti puso para kini Alfonso. International number. Asino tayo ito eh? Kasta unay ti panagtipayog. Hello? Esmeralda, Camilo? Si kakading agpaiso? Girl, I need you. I need your love. Of my life. The memory shared together. Di mo ko basirsiraan na namin pinsan tapusom. Apay, di mo ipaayan iti kuntaway ni Alfonso. Agtukyat ti pusok, nanang. Gaputan ni Camilo latan ti pampanunutam. No kinabaalam nga inayat ni Camilo, apay asaan ka ni Alfonso? Di ta ka man langan. Pinanawan na ko ni nanang. Apay namin agtukyat tirik na. No talaga na pukaw ko ni Camilo. Apay adyak padasan alukatan ti puso para kini Alfonso. International number. Asin tayo ito eh? Hello? Esmeralda, Camilo? Si kakading agpaiso? pakawanan ako nga. Apay ngagpakpakawan ka kanyak. Gapot amom ang nagpasol ka kanyak, kasta ka di. Saan ko ngayon gagarati amin?
Camilo, no napudno ka iti ayan-ayat ta. Apay asaan na kang enraman ka dagiti arapab mo. Lading itak no sa anak na kapagpakadagan ka, Esmeralda. Yung ulitek, saan ko ngayon kagara? Dingam ko matipalawag ko. Sige, dumngagag. Ibagam amin akayat mo nga ipaka. Kalpasan na. Siya kumat tiagsaw. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Lading itak no nalipatak tinagibati ti surat. Tapno nakapagpakadakan ka. Ingagarak iditi din nagpakitagan ka. Tadyak ka ba ilan ti panakikitak ka nagitiluham? Imbati na ka nagkatang-katang iti kalata pa nagpugaw mo iti imatang mo. Tinulaan mo. No kasano, ti kinalitay ko. Ulitek man itagpakawan kan ka. No sa anak man ang nakaawag kan ka, Esmeralda. Gaputan na po ka ti silpon ko, iti na disgrasya ak. Akong kumanganda ti nagkamtutan. Tupot nung ay ayatan na, unak manan. Impamuspusang kuma. Lading itak. Anya pwede kayat mong ipaga. Adag na ti Saudi ngagtap-trabaho. Nakaada yung kakayang padyak na amuan. Tinulungan nak ni Mang Bernabe ang nakadisgrasya kanya. Isungad nak tataritoy para iti masakbayan ta. Ken tapno tigas ta sa anak ang maaros kini Alfonso. Saan ka po man ang iraman iti sa bali? Kapunta ang mo nga ay ayatan ka. Katawa ti Samiran. Ngam, anya ti inarangin mo. Amok magpaspasugnod ka kanyak. Ako ay... Adda nagkamtutak iti ayan-ayat ka, Esmeralda. Walang sandaling hindi kita iniisip. Anya ka din mapaspasa amakan ka, Esmeralda. Nana, Imbis amakan ka, buy-buy ang mutlatan dahi ta nakaplato ka na. Apa di ka magan? Umadlaw ko, naliday ka. Ajat papaspasa amakan ka. sana ka mabisin. Ne, papanamaon. Apa ay ada sakit mo? Ah, Awan na. Kabailak na ito ay. ha? Wan. Kabailak, nana. And I love you to the moon and back, and I will keep. Manong Alfonso? Naklat ka nakakita kanya? Saan mo anam naman na makita na dito yung sangot ipagtrabaho man niya? Nalasin ko dito kotsem. Ngam ti amok nagkalkalangadalaan. Iso nakigtutak itay dim sa agka. Mabaling ka din nga wisang ka nagpasyar, Paula? Ngam manganta kumapay mo muna iti restaurant. Kadwata ka din, Esmeralda? Saan? Duwata lang. Kitawakin ka. Di may panggapla ko makadata ti pagsaritaan ta. Kat awan sa bali nga iramraman ta. Girl, I need you. I need your love. Paula, buy-buyan na kadilata naman. Patgak tikid daw mo. Asaan tangay ramraman a pagsaritaan ni Esmeralda. Ay ngam, ibagaman kanyak tipod no? Panakunak sana malikli ka na pagsaritaan ta ni Esmeralda iti dayto akong daway. Napanaknak ka no kasano ti panagayat na kini Camilo. Anya ti kayat asa unday ti apanangawis mo kanya. Nataangan akon, Paula. Kahit konteksim pa. Nikadeng kong ipauing kulangan iti sa bali ti matang ko. Kat si kadayta. Anya? Pangasing.
Di na ko mapaglulukwan. Kalpasan kini Esmeralda. Saan ka pagangangawan? Nik ka nakitikundaway. Ikarik. Agbali na ka na punukin ka. Manong Alfonso? Ang manganta kumapayla. Mapantanto ti sa bali alugar. Ang mapalinta pagsaritahan ti may panggap kadata. Nga awan makasinga. Ito na ang araw natin. Nabang-aranak pa'y itayin makita ka adim saag iti kutsi ni Alfonso. Ay, sika talaga, Paula. May saka mo itapagdandanagak. Nanang, anya ko mapailangan ti pakadanagan nyo. Kat amo yung matun nasayati ka sa saad ni Manong ija Saudi. Adya ti kaya tasawan ti panangitulod ni Alfonso ken ka, Paula. Imay nagsino kun ija pagtrabahwak nanang. Inawis nak anangan iti restaurant. Sa nagpasyal kami lang. Anya? Adda ipudno kada kayo nanang. Siya kung ter-arman ni Manong Alfonso. Ha? Nagbitot kayo ti pampanunutan. Kinapudno na. Masurunak pa kakinkwana. Paula, sikati nang ibagakan ni Esmeralda. Ano sikati isaw? Tutupam ni Alfonso. Ako ak nanang, ambisyosa ak. Praktikal ti kayat ko apa nagbiag. Ngam, saan ko akayat ti? Agpalo ko kini Manong Alfonso. Ay, naimbag, tama panunot mo dayta. Diyak amo na maulit to pa ti panagpasyarmi kini Alfonso. Saan ko asigurado? Noan niya talaga ti panunutan na panggap kanyak. Makadlaaw akman. Sumagmamanungal daw na sana pimasyar ni Alfonso dito ibalay. Wano, mapmapan, diyan ti trabaho. Naminsan lang nga nagkita kami kina Alfonso, nanang. E di mbagag ngibaw ing nalangan ti matang na iti sa bali. Anya, Diyak kaya tamang namnama kanyak. talaga ang mahaag ka. Awanan ni Camilo. Saan pa yung amo ni nanang inawagan nak ni Camilo? Oh, Diyak maawatan ti marikrik na kita. nakamutalang ka manan. Nanang. Apay, asan ka makatimag? Ha? Ay, awan nanang, awan. Sige. Mapanakon iti silad ko. Saan ko magawidan ti panag-arupos na kitiluag? Aglalawag ti marikrik na. Nasakit niya papanaw na at inagpagkatakan niya. Ikarkarigatak awatan. Kadaklunak. Ay ayatak pa lang ni Camilo. Tsak maliklikan ti agpasugnod kan ko, anak. You are the star in my life. Don't fade. Don't fade. Nakapagsarita kayo gayaman ka ni Esmeralda. Naimbag ta inawagan nakmat lang. Saan ko narik na tiilim na kanyak? Anya ti kayat masawan Manong? Di na kan ay ayatan? Oh, kasano na makapanunat kat aklunan na ni Manong Alfonso. Ano? Siya kumutun ter-arman na. Saan ba't nga takastaanin ko? Papalawan na kityak parang pakadagan ko na. At paspasugdot kanyak. Saan mo ang mababalaw, Manong? Akwag nga tinagkamtudak, Paula. Dahil takot kapoy tirapahap ko. Baliwam tulangan nakasarita, Manong Camilo. Barang malangon pa iti ayan-ayat yun. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Imon o nagay may nawagan na ka ni Camilo.
Ang di mo man lang bagbaga kanyak. Esmeralda, inuray ko ngamin nga iso ti agpakamukan ka. Imbilang ka na singad agayam ko. Malaksit akabsat mo ni Camilo. Amangan madad makagura kanyak. Namaamuan na nga agar-aram ni Alfonso kanyak. Amon? At mariribo ka nakit panangawag ni Camilo kanyak. Ha? Ay, anya ti kahit masawan? Tsaka mo na niya tirumbang apanunutat. Mababalaw na nga ta ni Camilo. Kalpasan ti panang baybayan na kanya. Kat ibaw ing kulangan ti sabali tirik na. Kani Alfonso. Anya? Kasano da ito yan? Anya ti aramidak? Girl, I need you. I need your love. Paula na. Intulod na kamanan ni Alfonso. Tanda ni Inaldaw nga kuy-kuyog kayaw. Sa nakabaybayag ti panagsarsarita yaw. Ipaypaysunan samot ti agaram kanyak nana. Anya? Kalpasan nga inaram na ni Esmeralda, si kamot ita ti isuklat na. Kasla, naupay sa kin Esmeralda nanang. Nimot manong Camilo kanumot latta kay ayatan na. Ay, huwin gayam. Nakapagsarita nga tanda Esmeralda kan ti kapsat mo. Wan nanang, naistorya ni Esmeralda, anak sarita da kanon. Binabalaw na, tigayam ko. No apay ajak kanon na ibagang imuna nga inawagan na ta. Ay, sos. Nakabasol ka pa ikit din na din na oras, anak ko. Nairamraman ak sa akin na luksaw na. Pudnungot nga da nagbidutan ni Manong Camilo. Ay, sos. Ang mga no ad-addanton akaluksaw na ka ni Esmeralda, no maamuan na asika, ti ar-armon ita ni Alfonso. Nanang, anya ko matipakaguraan na kanya, kat awan mo ti relasyon da. Tenggenak anak ko. Tapno awan ti pakabasulam, ken saan ang madadaol ti panaggayimyo ka ni Esmeralda. Kasaritam ni Alfonso. Aba sa Paul, akasarita na may tanaimbag ni Esmeralda. Adaman damaga ken ka Alfonso. Anya at talaga ti panggap mo kada kami kini Esmeralda. Paula, Sungbatang ti saludsud ko. Ar-armon ni Esmeralda. Sa agdatong kapay kanyak? nabayagan na jak sinarongkaran ni Esmeralda. Kaya't nasawan. Di na pa'y ammo nga agar-aram ka kanyak? Kinuna na kanya kini na odi nagsarita kami. Ibawing ko kanalangan ti matang ko iti sabali. Kat, kalaat-latan asinardangam tinagaram ken kwa na Manong Alfonso? Iti day tanga inaramid mo. Amangan mo da kami tungaggayam tagginura. Awan relasyon mi. Tapno makagurakin ka. Pampanunutak. Saan anasaya at dayto niya inaramid mo? Sige. Kasarita ko ni Esmeralda. Mariribo ka na iti dayto niya inaramid mo, Manong Alfonso. Diyak kaya't amadadal ti panaggayam mi kini Esmeralda. Saan ko atari gagaya na kasta ti pagtungpalan dagiti pasamak. Gapo kanyak, Paula. Agyaman ak ta sinong batam ti awak ko, Esmeralda. Kumusta kan? Oh, apay kung kumustahin na. Kaguran ak ka din? Anya tinamnama ang amarignan. Saan mo kumapanunutan na pinaybayan ka, Esmeralda? Dahil gapoy terapahap ko. Amay payan ka tinasaya at amasakbayan. Isong inibtorak tinayadayo iti imatang mo. Nagarapahap ka saan na kinramraman. Pinupod ang tinagplano. Tinak man laki na sa ko.
Di mo man lang ibaga kanyak nagiti plano. Dayta ka niti karkarok kan kaabasol ko. Si kamad lang ti makasumpat iti dayta sa lunsod mo. Kasanon, nuga po iti panang baybay ang kanyak. Kat napanunod kong ibaw inglaang ang timatang ko kini Alfonso. Anya? Mababalaw ng kadi. Esmeralda, Naibaglangan ka ng tibgaran. Ngam kalpasan din na may ang kanyak. Tsaka muno niya di estado ita di relasyon ta. No agayan ayat kapailangan. agayan ayat tapelan Esmeralda. Tsak kayat agapoy ti arapaap ko ang maipayan ka tinapintas ang masakpayan. Kat isumat ti pan nakapukaw ko ka. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala. Itay pa nga gururay ni Alfonso iti salas. Anya yater aramidam diti kwartong. Atay mawag iti cellphone ko, nanang. Nagbayag lakit din day nga awag. Masigayin kasangwan ni Alfonso. Oh, Alfonso. Nakalagip ka mat? Numano alawasan adi ka nagparparang kanya ka. Di amukat na awat mo asaan ka masursuro nga ayatan. Dahil tati maya. Kaputan na amiris ko nga itilaksi iti kinasingpat ko. Ken kabala ka mangipaay tinasaliwan-wan abiyag ken ka. Awan kay mo dingak di tapusom. Anya pa yung ti pagsaritaan ta. Sapay kumanta sana da ito iti kumuram. Yak kayat asyak ti makagapo. Iti pakadadailan ti panagkayam yo kini Paula. Anang ibaw ingakon iti panagkayat ko. Anya? Adempod no ni Alfonso kanyak, Paula. Amangan no, adamat kayat mo ibaga kanyak. Esmeralda? Gayam ka kadi talaga. Apay ade mo man la na ibaga kanyak. Ngayon baw ingaya man ni Alfonso ti imatang nakan ka. Girl, I need you. I need your love. The memories shared together kept the Adempod no ni Alfonso kanyak, Paula. Amangan no, adamat kayat mo nga ibaga kanyak. Esmeralda? Gayam ka kadya talaga. Apay adi mo man laim baga kanyak. Ngayon baw ingaya man ni Alfonso ti imatang nakan ka. Makagura ka kanyak? Asya kung ter-armon ni Alfonso. Adda ka di mutla ang panagayat mo kenkwana? Saan nga iti dayta, Paula? Ngam na napudno ka agayam. Saan na ko maapagilimadan? Esmeralda, saan ko maaday tati pangrukudam iti kinapudnok amay sa agayam? Nakarkaruman ang tisakit tinagam ko. Tati mo yung pag-aatagos kanyak ng inawagan na kagayam ni Camilo. Esmeralda, nagpakawanak idin kan ka. Ulitok man iti dumawat iti pamakawan mo. Pasensya kan. No nakaisawang ang itinasabrak. Mariripo ka na kaunay. Magsasangit ka. Diyak magawid ang di pa nagarupas na kinilumak. Diyak maawatan mo apay pinanawan nak ni Camilo di nagpagpagada. Napod no nga'y ayatan nak. Apay asan nak ngayon raman ka dagiti arapap na. Apay. Nay, Paula, naliday ka mo asim magbay. Anya tinapasamak, nagapuam ka day. Nanang, no anyala di tanti pakabasbasula kini Esmeralda.
Kalpasan abi na palaw nakadyak imbaga adagos ken kuan na nga imawag idi ni Manong Camilo. Nay, kunap man no nakapagsarita dan ijay kabsat mo. Tapayan niya man ang tinakabasulam ken kuana. Kaguranak mo apay kano adyak impaka mo ken kuan na. Siya kung tinangibaw ingan na iti ayat na. Anya? Amangan adamat lang panagayat na kini Manong Alfonso nanang. Gapo siguro iti panang baybay ani Manong Camilo. Rimusingan ti panagayat na iti daytoy. Saus, kasanungay daytan anak ko. Nanang, ambisyosa ak. Angam, saan ko akayat ang madadaal ti panaggayim mi kini Esmeralda? Tinasayaat, kasaritak to ni Manong Alfonso. Anya. Apay adi mo imbaga adagos kanyak day tata sinalangat ko kumani Alfonso. Pangaasi yun, nanang. Saan niyo ko mga aramitan tayta? Tsaka ta panunutan na arimusing ang ti panagayat ko kankwana. Makapungtuta kay tinaytaan na buwak. Nanang, awan ti rumba nga pagpungtutan niyo. Awan ti relasyon ni kini Manong Alfonso. Katapay nga rin maluksaw ka kini Paula. May saamot na dyan nga ambisyosa. Unay kat nga tanaragragsak na aya. Gapot na nagilimad kanyak ni Paula, nanang. Awan kanyak tay Jayan. Aggayam kami lataki ni Paula. Daytoyan tay bagbagakan ka Esmeralda. Napasama ka. Awan ti pagpapawyak, nanang. Sige. Bapa na kon iti silid ko. Manong Camilo, naimbag tay mawag ka. Adda ibagakan ka. Kaguran ako ni Esmeralda. Kalpasan anamon na asya kung ti pagraywan ni Manong Alfonso. Anya? Ay na Manong, nakabasulak ken ko na. Tadyak ka no imbaga adagos ken ko na dayta. Abusta kinaguran nak idi, adyak imbaga ken ko na nga imawag ka kanyak. Madlaw ko. At nagura kanyak ni Esmeralda. Kaslasaan ako nakailiw adin ko. Amangan no adamot ten panagayat na kini Manong Alfonso. Anya? Kasano kaitan Manong? Saan mo ang mababalaw? Tabasol mo mat. Nga, unak man sa kanti pagraywan ni Alfonso. Manong, diyak kaya't ang madadaal ti panaggayim mo kini Esmeralda. Ni Camilo ti umawag. Hello? Esmeralda, sabay ko mata sana ka makasingagin ka. Apay. Anya ti pagkam kanyak? Saan na ka di nakailiw? Nakaawag ka man? Ada ka di bagam? Kinawag ko masan mong inamraman na kaguran ti kabsat ko. Kaya't masawan. Indano na kankano niya tinagsaritaan mi. Maawatak no kaguranak. Kapoy ti panagkamtod ko. Lupas pila man mabukaw ka. Uri na sakit. Ikarkararak ko. Asapay lang kumatandarag sa payon to kini Alfonso. Ininsultuan na ka di. Kaguranak ka di, Esmeralda. No di mo kaya't ngad adda makagkurakan ka. Ammom ani Paula ti pagraywanan ni Alfonso. Kastakit din ti pagpagam kanyak. Awan ti pagtanagam. Gayem kon tulat tati kapsat mo. Girl, I need you. I need your love. Apay kay bagampay la daytay ti kabsat mo, Paula. Riribukam laang ti panunot na. Basol na matlaang nanang. Lumapukaw na ni Esmeralda. Uwan nga mariribok jay kabsat mo iti panagtrabaho na. No talaga anapatid kini Manong Camilo ni Esmeralda.
Agawin, tasolbaran na ti parikot na. Ide, pinapabasol mo, binababalaw mo jay kabsat mo, ipagbagam nga awan ambisyon na. Sa ita kayat mo apagawidain. Ay nanang, agawid ko mapayla ang tagsarita da kini Esmeralda. Agsubling tumot lang ah. Saan na makasangpait? No saan pa'y analpas ti kontrata na? Ay, huwag gayam. Nakasaritam ka din ni Alfonso. Ay, saan pa'y nanang? Saan pa'y ang nagpakita kanyak? Amangan no, ado ti pa kakumikuman na. Hindi pa'y akit ka makasarita. No, apay nga italang nagpakita ka kanyak. Kay liw na ka din na makita. Diyak kaya't asong batan day ta sa lutsod mo. Ado tinakakumikumak kadagiti na palabas nga aldaw. Kininik kang kay tigundaway amang tingiting itireknam. No, mabalin ko malaan. Isardeng mo day to eh. Anya, Diyak kaya't madadal ti pa naggayim mo kini Esmeralda. amo ka ni Camilo tay ayat na. Isong imbaw inkontirik nakin ka. Diyak mo, noanya ti panpanunutan ni Esmeralda. Dalpas kami na nagsarita. Ngamulitek ti makisarita keng kuana. Tapno malawlawagan ti amin. Nakaumay ka mat Manong Alfonso. Amangan no pagimunan nat ni Paula. Saan pa yung inaklon ni Paula ti panagayat ko? Ah, Kat iso ti kadak. anya ti kayat mo asawan? Amo ka ni Camilo pa ilang taday ti posom. Pakaragsakak no da kayo kin ni Paula tagkatuluyan. Agyaman na, Esmeralda. Aggayam kamin tulat takin ni Paula. Nga uraan niya pa'y ti mapaspasamak. Nakayat irot ti panangarakop mo kanyak Esmeralda. Paula, ipatpatag ka unay agayam. Lukas pagarigan aklunam ti panagayat ni Manong Alfonso. Maragsakan agparakan ka. Para ka ta kayo adwa. Agyaman kung saan kamot lang ang makagura kanyak. Pakawanan nak. Imbagak mo't idin kan kang agayam talata. Pasensya kan kanyak ha. Nariribok ngamin ti panunot ko. Uwan gayam? Saan nakakading nga inawagan ni Manong Camilo? Nabit pa ngay mawag kanyak. Ang ama, saan mula ko man nga itantanon tayo itong ibagakan ka ha? Ha? Ngamin. Diyak mawatan na noon niya dahil ito'y amarikrik na. Paula. Maragsakan na kamang ipadamag ken ka Manong Camilo. Nakapagkinawatan kami mutlangan kin Esmeralda. Masaya ko basta ating ko. Nan, sublatak man mo tasil punta ka sa ritak takabsat mo. Manong, kahit na kayo ka nakasarita ni Nanang, mailiw siguro unay kada kayo. Sige ating ko. Muti na. Hello, Camilo anak. Oh, Nanang! Kumusta kayo? Ay na, mailiwak ko na yun kada kayo. Mura siya ka nakaw. Mailiwak mo tunkin ka. Anya ka di at talaga ti plano nakaw. Dimtang ni Manong Alfonso. Sige, ituloy tagsasarita kini Manong Camilo, Nanang. Mapan ko sabtan. Ay, dimtang ka no ni Alfonso anak. Kumusta gay anak ko? Anya nga ti plano? Lipasik lang na ito'y kontratak, Nanang. Sige anak ko. Katakan-anad ka akanayon di tawain. Sabay kumata. Agpapada tayo na sa lunat inton agkikita tayo manain. Girl, I need you. I need your love. Manong Camilo,
Adik ko, Talaga ngayon pa'y paisong tinagawidan? Nanang! At ni Manong Camilo! Ha? Paisang! Yan ako ayang! ay nalinanang. May Tas na. naunay nga iliw na kanyak. Sinabat na panginarapog. Maragsa ka na ka makakita ken ka anak ko. Ay nananang. Kapalagip ko tinapasama kini kanyak. Kudak no saan tayo nga kikita pa eh. Ay, Ay, maron ito ti plano Manong Camilo. Agtal na ka man, Paula. Sang-sangput na takapsak mo. Pagina na umut ah. Nabandog ka nagbiyahe, nanang. Nga, mailiw ka makitungtong kada kayo. No may panggap kini Esmeralda. Diyan ka muna kasano. Ah? Kaslas anak mo ito nakailiw, nanang. Ito na ang araw natin. Talaga saan na nagparparang ni Alfonso. Nagloko na yata, oh. Awan mo, inkugtar mo, tinaimbag agasat mo. Saan ko man aday tati pampanunutan nyo pa'y, nanang. Naragsakan na Paulakin Manong Alfonso iti ayan ayat da. Amang ano panggap da pa yung dagkasal. Ambisyo sa matday, chay. Di kay kumaagsaw iti kasta. Nasursurutan ngayon na iti tunggal maysa. Kat, kasano ka? Di mo ibaga, namamasobyan na ka pa ni Camilo. At dagaya mo ni Jay Sauday. Amang ano dandani pa ikit din sumangpat day jay, nanang. Angam, saanan aday tapay ti pagsaritaan tayo. Sika, anyat gagaram. Nana, kaya't ko kumamakasarita ni Esmeralda. Kalpasan din na bayag, saan mo pa nagpakita. Apa na nagparang kapailaan. Binaybaya mo ni Esmeralda. Pang-asih ko man, Nana. Sige, dumanon ka. Hindi mo namaan na makisinobyan pailakan ka, ti anak ko. Agyaman na klaunay, Nana. Anya ka din day ti amarikrik na. Kailiw ko ni Camilo. Or-orayak ti awag na. Esmeralda, rumor ka dita kwarto, Madam Camilo. Ah. Wananang! Umayan! Daratang! Ni Camilo ka na. Mapanak kita yan na. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Paniwalaan mo. Esmeralda, diyan ka muna. Kasano nga irugig na ito ya para kita tamanin. Kalpasan tinasurok to atawin. Oray siyak. Diyak amo na niya dahiti amarikrik-nak. Iti agdama. Saan kami kiti ang mapapalaho? No apay nagpaspasok not. Wano makakura ka kanyak. Ngam, adda ako ni Esmeralda. Adda akon. Tapno supapakan kan sulnitak na kiti nagkurangakin ka. Diyak malipatan. Tika lahat-lahat tanapan ang panang mo kanya. Adi ka man lang nagpagpagada. Ulit manin. Pakawanan na ko ma. Diyak lang amin may bituran ti pa nagarubos na katiluhan. No agpakadakan kay di. Camilo. Di mo na amunoan niya nagti naglabasak. Ngam, sana bale. Napasamak ang tinalpasan na pasamak. No at daak pa lang di tapusom. Kayat ko. Ituloy tati ayan-ayat ta. Iti ka ano man. Saan ka analipatan? Diyawan nga rutin ti problema. Maragsa ka nak, ta nakapagkinawatan kay matlangan. Alfonso, agyaman akti pa nang ipatig mo ti kapsat ko, ha? Kinapudno naman nung. Agasar kami ko man. Ngan, kinid daw ko kini Alfonso. Nga ipauray mi ti panagawid mo. Kita lang agpay sa tigasatan niya. Noon niya tinapasama kiti.
Lipatin tayo kuman. Kasti pa nang lipat ni Esmeralda kada kiti nagkamtuda man Camilo. Naragragsak siguro ti ayan ayat yun. Eto na ang araw. Nakaragragsak na Paula kan Alfonso iti panagkasarta. Madlawlat ta ti panagpimpin na tagdaunay. Wan nga rod. Kat maragsa ka nak unay para iti kapsat ko. Kastamatan ken ni Alfonso. Esmeralda, Mhm. maibalo ko man sa ritanta. Ada ko may bakakan ka. Anya tita? Kaya't ko kumatag subli dya Saudi. Oh. Anya? Ng kasakbayan day ta. Nababalin. Agkasarta kumabay. No, umanlugot ka lakit di. Ken si papalubos ni nanak mo. Awanan ti makalapad nga ure asino pay. No day ta ti pagayatam. Umanlugot ka ng kasarta? Juan Camilo. Agkasartan. Tapno matungpalan dagiti arapaapta apagtungpalan ti ayan ayat ta. Girl, I need you. I need your love. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yung itaalawas,